Hello guys! Good morning guys! Ay, good evening na pala guys. Andito ako ngayon sa aming sala. Kakain na kami guys at tapos mag-unboxing tayo guys. Ayan. Ito yung binili namin na TV. Kasi yung TV namin guys, ano na siya, sira. Ayan, sa likod. So, itatry natin siya ngayon guys. Bubuksan muna namin ang aking anak. Hello guys, hindi namin na ano guys kasi natakot kami baka tanggal. Takot kami kaya hindi na lang namin inano, ayun. Binalik doon na lang siguro sa aayos niyan guys, baka bukas. Okay, kakain muna kami guys kasi gutom na rin kami. Yan yung ulam namin. Yan. Atsara. And ano to na? Tinapa. Yan yung ulam namin. Atsara at saka tinapa, sarap. Okay, bye-bye. So guys, good evening. Ito na yung aming TV guys. Ayan. Ayan. Hala, gusto ko na ito yung bumili. Yan na. Yan na yung TV namin. Ayan yung binili namin guys. 43 inches siya guys. Pero sobrang laki. Ayan. Ito yung mga ano. Ang ganda ng remote niya guys. Ayan. Sandali. Yan guys, oh. Ang ganda ng ano niya, remote. Yan. Tapos yung ano niya, patingin mo na. Yan yung remote niya guys, ang ganda. So, ano na namin siya guys. Ikukunik na namin siya sa cable. Para ano. Ano nakalimutan mo? Paano nakalimutan na? Ayun, naka-andar na, oh. Kinunik na namin siya sa cable. Hello, guys! Andito kami ngayon sa aming sala. Ay, nanonood na kami ng TV, guys. Ayan, kasama ko anak ko. Nanonood kami. Pati ang aking alagang si Bevan. Dito lang sila guys kapag nanonood kami kasi ang palabas. Ano palabas niya na? Charlie's Angel. Charlie's Angel. Ayun, nanonood kami guys. Kasi wala ganda ng palabas namin. There you go. Some guy. Peter Fleming. Let's see what Elena comes back. Na ano na rin namin yung TV guys na ayos na rin namin. Hindi na namin inakyat sa taas yung ididikit. Ginanyan na lang namin siya guys para mas maganda. Ayun siya guys. Ganda ng ano niya. Samsung siya guys. 43 inches siya. Ayan. Si Kabeba, no? Tutulog na rin kami, guys, after nito namin manood. O, bye-bye, nanak! Bye-bye, guys. See you tomorrow. Bye-bye.